Guys, utso. Pinuton sa mga kapak. Awang yun. Kitang bola niya sa picture. Aray! Utso, utso. Utso, katro. Ganun. Puro gabi eh. Parang ano na po. Utso na. Ito. Kain katang ano talaga. Wow! Hari na! Aray! Naku, taon! Ano ba? Okay. Nagipre sa banal nga pa ko ah. Sus, kagit! Sagal eh. Aray. Bibising to. Ano mo tag sinto ba kay? Ano ba? Oh my god. Oh my God, side ng gapon. Nice. Guys, baby. Pang YouTube ni Rob, medyo all room is 5 ka.